Ayun, para namang isang taong di nagkita tong mag-ina na to. Nagkikis pa ang ma. Oh. Takot na takot ka kay Nona. Di ba love na love ka ni Nona? Oh. Di ba love ka ni Nona? Ba't ka ba natakot kay Nona? Di ba? Oh, di ba? Naka-smile na yan eh, oh. Coco Melon. Warda. Huh? Dali dyan nakita para ano. Si Brava. Sorted. Kasi nagdinto ka kagabi, kaya may premyo kayo. Pag panaginip pa naman na ganon, parang totoong-totoo na, Nay. Storytelling na gumagawa Hopia. Gumagawa ka ng kape. Buong. Sorry. At kaya kung di ko nasabi man lang sa nanay ko yan ganyan. Ang kape, hindi ko man nasabi yan. Mama. Sobrang hiyang-hiya ako sa magulang ko. Bakit taon na? Ewan ko. Kaya hiyang-hiya. Lagi pag titipta ko pa ng kape nanay ko. May kape ka na, Nay? Ay! May kape ka na? Opo, natalisan na po ako. Jolene, patay mo na yan. Kapag ngayon na yung matutupin ng mga next year. Mas bibilis na yan. Nagulos na. Ay! Mamma, guarda il devo comprare, devo fare 4. E ci sono tocca 1, e 2, e 3. Tre. Sì, guarda anche 4. Ancora no, non posso prendere 4. Ma dai, sempre per fare. Vuole fare la pallina. Non vero. Ganun ko man si Mama. Lobat pa kasi sa cellphone ko eh. Sino pa nila sa cellphone. Kabayo!
nagsuka ako eh. Guarda, l'ho toccato! Tu gira la testa! Dov'è gira la testa? Siguro Uy, diyan ka talaga tumarbaho sa tapat ng bata. Mamaya matalsik ka ng init-init niyan. Ba't kayo ganyan nagtrabaho? Sama, inapipan. Papà, ti non glielo Nulan nila ako eh. Nagsuka ako eh. Sabuhin mo eh. Siguro pag ano mo, Wow! pag nakatulog ka. Ronnie! Oh, kuya! Ay, hindi ako kikinig. Nautang oras na lang. Alis na, dali. Tamawa, madali. Magbibihis pa ako. Alis! Tapusin nyo na. Pakiligpit mo nga lahat, Soli, yung mga kalat dito. Nakabihis ka naman. Oo, ito muna unahin mo. Para lumuwag. Hoy! Hoy! Hindi, dietro pero. Ano yan? Pagkatapos mo na itatapon. Bakit? Kasi matagal ito yun. Mga magkasto. Pati! Video mo ba, Sol? Si! Ay, kailangan nyo hiwain? Ano sabi? No, para kumanon. Explanation? Ang sakit man na to. Ito lang ang kunan mo, ah. Ate, wag ko yan. Ako talaga yung sunuka dito. Di ba? Malalim. Sì. Guarda, sto guardando. Sì, sì, ok, ok. Sana ito yung
video mo. Lagi na lang ang video mo. Mali-mali ah. Mamaya. Wow. Pali. Sabihin, nagagawa siya ng ano. May sakit. Matalang ba nila? Ate, mama, kitang-kita. Matalim naman ito na malalim. Per questo, punto, kung palos. Okay, basta ras na ito. Hindi mo pagkagising ko, hinala ko agad si ate. Wala din. Nakita ko si papa. Ang hinahanap agad tao. Mano? Makabayo. May time pa na nanaginip ako lang katabi. Kasi wala nga pala si Kuya. Tapos ko po nagtabo lang ng ulo. Yay! Anong gagawin ko? Lahat mo na. Lahat mo na ito. Patay mo na. I no regret. May SOP? Ano kakatay natin? Scripture pala ako. Kung pwede mo scripture pala ako. Sabi mo na kayo. Matutog pa yung party ko po 5 Angelis. Kay Angelis. Naandesan ka naman ni brother. Pagluto na pang maganda. Stop ko na.